안녕하세요 mga kandeng, na si Che sa likod. Ako tira. Kay mga omig chalebe. Mga auto chalepe. Gigutom. Sabsab rin kumpay ka ron. Busabsab na po may kumpay kay wa na. Wala na kayo. May kawa na rin. Nakaigit kandeng. Nakaigit ang mga kandeng. Kauban na mo among tigtugway. Mo ni siya si Don Pakundo. Kauban ko na mo si Don Makmak ng Sanford. Mo nang tigkumpay. Don Bakikoy. Si Don Bakikoy, kumusta na ka? Okay na ka? Mga kinita diri kay mo ang kita sa Chalebe. Haron kay atong pakita kung kinsa ang tigbaligya og Chalebe. Mara siya katulokon. Good morning, sir. 안녕하세요. kumusta na ka? Mag-order na may karon. Hi sila, mag-order na rin kang pagkaon. O, si gusto ninyo. Kaya pala din ako klaro. Pagpili na mo, si gusto ninyo makmak. Sa gusto mo. Kumpay lang ilang kumpay. Kumpay. O, sa inyong kuwari kanina pag-breakfast. Ano po? Breakfast, chicken, corned beef, tapa, 80 meal. Unsa mo tapa? Sarap tapa tilapia? Tapos pa rin. Karang, unsa mo gusto corn beef? Corn beef? Corn beef isa ka corn beef o unsa to isa? Kanang namoy kanang tubig. Ang tubig lang ay amo adi lang magusto mo mag-cook. Mag-soft drinks. Kay bugnaw mo kay sayo pa sa buntag basig sakit among kuto-kuto. Isa ka corned beef, Nagtao ka rin ng passport. Isa. Passport ka rin. Breakfast chicken. Okay ka. Tong isa pa. Okay kayo. tapa. Breakfast tapa. Og insay mo hagkaw. Okay ra pud kayo unsa na dra. Gusto niya ikaw. Ikaw ha. Sige sila kato. Upat na ka buok. Tulo pa lang, sir. Unsa pa tong isa? Breakfast Shanghai, sir. Breakfast Shanghai. Lailahiw na mo kay magsalo ra min tupak. Corned beef 1, breakfast singaw 1, tapa 1. Gunite drache. Pag storya drache kay. Kailan ka sa kaupan? Wala, sir. Wala sila ka na sa Koreano ko. Bisaya. Mari ang katukuriano nga mo. Tato si okay kayo. Tukan ko. Natukan ko. Upat ka buok. Namay kayo. Wala lang, sir. Dili diretso. Tinachora pa yan. Salamat kayo. Okay kayo. Kaya siya. Napayot na mo. kayo. 500, sir. Mga Koreano. Mga oral ka kante. Ay, thank you kayo. Mga oral may pakali. Mga magamit ka rin. Sir, pork lang sa ito, sir. Ay, mapark kami dito. Yes, sir. Bala lang, sir. Sige, di may madukay. Dili, sir. Salamat kayo. Salamat Okay sila. kayo. Okay kayo. Ano pa isa diri ah. Dapat Nade ang pagkaon diri ah. Nanay pagkaon na. Dili na ako ma. Ano mo sa'yo? Sabi mo park. Yan sa gilid sir. At sa kilid mo? Morning na si Kuya. Mag-park. Kuya, kumusta na ka? Okay kayo. Okay kayo! Okay kayo sa katanan. Nakaupan ako dito si Okay kayo sa likod. Pasilpi. Picture sa manager nila. Manager, kumusta na ka manager? Okay na ka? Okay kayo mga taga-Chalibe. Di ba? Okay kayo, Che? Magpa-picture sila, Che. Mag-selfie sila sa tuwa. Gunite sa ni Kuya. Ayaw kayo ipatungod sa bukid. So, gamay, kana. Magpa-picture sila ng mga ikala. Smile!